What's up everyone? So ayun, welcome, pupunta kami ng Singapore with the family. Diba? Hello! Hi ka na. So mang excited ka na ba, Mang? Ha? Excited ka pupuntang Singapore? Ta, ano masasabi mo? Excited ka na ba? Yes. Ikaw, Tito. Takot ako eh. Bawal manigarilyo ah. Bawal dumura ah. Waiting game. No as flight na. So ito. Walang tao. So, sige, Singapore. This is what you call waiting game. Nay. Nay. What's up everyone? So nandito na kami sa Changi. We just landed, so it's already 9:37. So yun na si Mamang. Hindi ka nalalaglag yung short ko. Ewan ko. Dun sa carousel. Saan yung kanyang basto? Yeah. So mamaya na ulit. Bye! What's up everyone? So, nandito kami ngayon sa parang food court nila, yeah. So, my budget is only $50. Ay, 50, yeah. $50. Looking for food, okay? Okay? Okay.
$60 right now ay $6.90. $6.90 yung aking nabili. And tingnan natin. Hindi pala ako hindi mo na na-record. Sarap. Ba't ganyan tayo? So, yun na nga. Dito kami sa Changi Airport. Ayun na namin si Ate Julie. Aming tour guide siya at pinsan namin. So, bibili po tayo ng sandwich. Ice cream sandwich. Ano yun sa'yo? Ano, chocolate. At saka, mango. One chocolate and one mango. One chocolate, one mango. Mami, pa yung pangat isa pa. $2. Hello. Hindi, akin na yung chocolate. Akin na yung chocolate. Ano lang? Okay. Thank you. How was it, Ne? How was it? Nani? 9 out of 10. Oh. May tikman mo, Me. Saan yung bus nila? Tikman mo. Ano masasabi mo? Ay. Ano lasa? Ice cream. Oh. Mango. Ah. Oh. For only $1.50.
What's up everyone? So, nandito kami sa Merlion Park. And, bumili kami ng, ano ba to? Ng ice cream sandwich, ice cream wafer for only $1.50. Tapos, dito na kami sa Merlion Park. Humagara. Sarap. Ano sabi mo, May? Masarap nga. Ito namin may tayo to. Paon natin sumama. Pwede ba maligo dyan? Wait, papakita ko yung view. Ganito ba tayo sa Singapore, Nick? So, ayun, achievement. First day pa lang namin dito. Pero different. Kasi we already rode the different types of doors. Yeah. Sino ka dyan? Papakita ko lang. Ganito rush hour sa Singapore. Kala ko kami lang. Pero hindi. Ang dami. One of the famous Hainanese chicken rice. Here in... Just say... Soup for you, ah? Soup. Yeah. One soup. Ang puti ako? So, meron pa tayong sabaw. Okay, thank you. Thank you! Yan siya. Wait. Malaysian street food. Ay, pakatay. So, nandito kami sa Malaysian street food. At maghanap kami ng foodang. Mag-budget na naman tayo. Titingnan natin. Welcome to your vlog! Nasaan tayo ngayon? Nandito tayo sa Malayan Food Street sa Sentosa. Dito almost halal yung mga food na sinuserve. What is halal? Halal is something like no lard, no pork. It's No? No lard, no pork. Ano lard? Pork. Pork na fats. Okay. Then, Ayun, that's mostly for Muslims and vegetarians. oh, okay. Sige. So, maghanap na tayo ng cheap, Dito, cheap and ang mga affordable food. Abangan nyo. price. Maghahanap po kami. Okay. Naghahanap din po ako ng mapapangasawa. Sige, bye! Flower dome! Tapos maglawas siya ng init. Ngayong March kasi dito yung ano, cherry blossom. Yung cherry blossom. Aray! Ay, ang lamig! Wow!
welcome to my vlog. Hello! So, Welcome to nandito, your vlog. saan ba to? Garden Nandito ngayon tayo sa Flower Dome sa Gardens by the Bay, Singapore. Cloud Forest. Oh my God. Ay, sarap. Ang ganda. What's up, everyone? So, last day, sa airport na kami ng Changi. And bumili na kami ng, teka, pakita lighting, ng pasalubong. And ano na, mag-hi ka sa vlog. Ayan, kami sa food court. Hintay lang kami ng aming boarding time. And yun. So, medyo nakakapagod yung travel, ang aming gala within that day. Okay, bye-bye!